Good morning mga moms. Hello. Kumustahin natin ulit ang likod ng ating function area. Andito sila gumagawa may mga naliligo na sa pool. Ang mga nag-overnight. Ito na. Morning, mother. Why are you look so busy? Papa? Meeting sa senior citizen. Saka yung chinelas mo nawawala doon na naman. Binahawi. Ito na yung tingnan natin. Ito na siya. Wow. Bongga naman pala. Malalak siya? Hindi. Mahaba pala. Magtatagpo siya. Tingnan na. Para polylock siya. Diba? Bongga! Ala! Nalilig ko sila sa swimming pool ngayon. Mga nag-overnight ata to. Dito naman sa kabilang side, si Arjel. What are you doing? Dito, dahil it's weekend, maraming bisita. For sure later, marami na naman bisita. So, may magagamit dito for iha, magugas. So we need to be prepared. We must keep this Clean. park clean. So that babalik-balikan ng mga tao. Diba? Ay, may mga maliliit pala dyan na paso, oh. Ang pintura na yan, parang mas mabilis siya kung naka-tiles, no? May mga maliliit pa naman na tiles dun sila mama, eh. Akala ko walang pasok ngayon si kuya, yung ganitong party na lang kasi nun sa tindahan, papatiles ko na. Unti na lang. Ha? Kaya later. Opo, supervisor. Nakita ko na. Tinago ni Amanda sa hagdan. Lahat daw ng tsinelas, inaakit niya na. Pati rin to, tinago niya. Sabi, sana ko lagi nyo sa baba lang. Ay, halip po kayo. Argel! Pipicture daw kayo kay Argel. Lagi mo pinapanood yung kahit nasa barko. Ha? Marites ka rin. Halip po kayo. Ayan! Taga saan po kayo? Halip ka ate. Yan, Taguluan. Tagalaan na. Argel! Argel daw. Pero Taguluan po. Oo, doon PCC. Kuya Argel! Si manager po namin. Argel ba? Pa-picture daw. Mga Argel Natics. Salamat. Gusto ko maligo. Maaga nga ako maligo. Ma? Si Kuya. May pasok kayo bukas? May pasok kayo bukas? Wala. Tapusin mo na yung unti lang talaga. Ganito, parang ganito na lang siya ka. Madibibok to dagat noon. Magdagat yung bukas. Paday na to dagat. Wala kang ibang kilala? Rene. Wala may trabaho Rene guro. Hindi, Rene. hindi man nagsagot. Hadis taro. Ano lang naman yun, half day, parang 10 pirhas. Bunay wa. Tiles. Tiles. Ganito lang siya, oh, mga kahaba. Ganyang kalapad. Unti na lang talaga. Unti na lang. Si Bibi kayo, hindi raw siya pwede, nasa Medina siya eh. Kasi nung nakaraan, sinabihan ko na siya na
Wala. Busy man daw siya. Hindi na ito lumatapos-tapos. Si nanay. Kamusta na siya? Buti hindi na ano yung phone mo. Naman sa isang... Kasi pag tinanggal naman, sayang. Ito magiging backstage. Yan, parang dressing room, di ba? Yung dressing room. Tapos yung mga gamit. Yung gamit lang yung Ito ba? pangkusina. Ito hindi na, dito na to. So, yung mga pang-catering kukunin. Catering, dito lahat na, pati yung mga cover dito. Cover lang at saka mga chopping disc. Yun lang, dyan nilagay. Huwag nang ilagay ng mga lamisa, mga bangko. Pero maganda yun, ma. Para bang ganyan siya. Oh, yun. Lagay ko muna ng layer. Yeah. Yun ang parang cabinet niya. Oo. Para dyan siya ilagay yung mga lahat ng mga cover, diba? Lahat ng mga chopping disc. Ano yan, naka-close? Oo, may nakaharang division. May Hindi, division. dito ba? Oo, lahat yun. Polycarbonate at saka double wall. Hindi ito siya. Sa loob, Kahoy. hindi. Plywood. Yung plywood, oh. Tapos sa labas. Sa labas, yun, polycarbonate. Polycarbonate. Tsaka may... Kisame. Kisame. Para for sure malamig yun. Para hindi mainit, di ba? Maganda. Tsaka at least may pwesto yung dressing room. Para pag Christmas party, may mag-perform dyan. Pwede sana yan, open yung gitna. Okay, dito na yun. Dapat pati yung sa kabila may ganito rin may daanan. Ayan din. Isa lang daw. Isa lang. Para isa lang yung daan. Kaya kung marami, hindi mo makikita yung ibang tao. Pumasok. Pasok, labas, pasok. Kasi dami ng daan. Sa bagay. Kasi pailaw mo, paano yung pailaw mo? Yun, ibalik niya pero gusto ko yung... Palitan ng wiring. Hindi, sabi niya kunin lang yung mga Bag. white dyan na nagbitay-bitay. O kasi yung ilaw Linisin magagamit lang pag ano ba, pag ayos. para maayos mo yung pagkakabit. Ayos siya. Palitan ng wiring. Bukas na lang kuya, ha? Sandali lang, promise. Day mo lang yung magawa. Unti na lang naman yun eh. Baka wala ka bukas. Ha? Napakalitog na. Para kalitog ma. Baka siya. Oo, doon na kina Maring Charin. Saan ito? Sasama sa bubong. So okay na siya, di ba? Hindi na siyang natatapos. Hindi na sayang yung mga bakal na tinanggal dito kasi napakinabangan dito sa sa screen sa gilid. Ma, paano tong bakal mo? Hindi ba ito makakatisod? Yan, swimming time! Wow! Diyan mas malamig diyan. Yung unang part ng tubig. Oh, careful, madulas. Hindi nakalimutan ko. It's a visit ka! I forgot. Good morning mga ma'am. Sa ngayong wala tayong trabaho sa store. So, mag-ikot-ikot muna tayo sa Hinaguan Farm. At mamaya meron akong bibisitahing bahay. Abangan niyo yan. So, dahil hindi natin abot, dito tayo. Ayun, Ling. Ayun, dito. Dito lang siguro mo dito. Medyo maliit lang. Oo. Bye. Ito lang. Kaya nga dapat hiwala yung ano niya, ma. Yung pinto. Ma, dapat may sariling pinto kasi ang bigat nun tapos dito mo pa idadaan. Unlike kung dyan lang. Wala naman
nga mabigat ilagay dito. Ma, yung plato mo, yung ano mo. Eh, sisirain na naman yun. Hindi, yan na. Isa lang daanan. Oh, ikaw. Walang daanan. Kami dadaan. Kasi pag dalawa ang pinto mo, at least mas mabilis yung access. Dalawang plato ang dalhin mo para hindi mabigat. Dalawang plato. Ah, dito na lang pupunta yung mga bisita. Kukuha ng plato, kutsara. Plato isa-isa. Ah, may isa pa palang daanan eh. Dito oh. Ay, sasara yan. May isa pang daanan. Wala na ng daanan dyan. I-close na yan. Kay maluwag siya. Daan lang, di ba? Pwede na yun. Kasi na yung mga gamit lahat. Hindi, kasi na yun dito matalaga lahat. Dyan. Oh, divider. Pa-divider. Divider. Oh, Ito lahat. Full cover. Ito lahat. Plato. Sana Malawak pa dito. maayos, mas mabilang ng mabilis. Mamaya may atok na, may dingding na. Bukas may flooring na. Kapag may budget, may materialis, mabilis. Kasi ang mga tauhan. Pero walang tauhan. Ngayong Sabado. Bubog man si... Sila? Ah. Kasi nga, nagsahod kagahapon. Wala pa, mamaya pang... Mamaya pa. Nai-advance. Malawak na. Mm-mm. Kasi dito pagpasok mo, pwede na kasi dyan yung salamin eh. May ceiling fan dahil isa. Hmm. Para mag-make up, hindi mainit. Hindi na, kahit yung ceiling lang, okay ceiling yung na. malaki For me, okay na yung ceiling. Tapos kung sakaling may mga mag-makeup artist, may dala naman yung maliit na clip. Diba? Sabi mo masakit ngipin mo. Kasi naman dito, 15 katao, di ba? Kasi yan 15 katao. Masikip na sa 15 to mo. May tindog, ilan. Oo, kung tindog, okay ra naman. Ito naman oh. Hindi ah. Dalawa, tatlo. Ito makasilamisa mo na yun dyan. Para sa makeup. Pasalamin. Oo, ganun. Hindi, dito na dito ba ang pinto mo? Ah, dito. Oh, tama. Dito ang upuan. Yan ang lado, yan ang salamin, ma. Kasi pag dito ang salamin, baka matagpag ba? O, dapat dito ang salamin. Ang sa amin sa flooring. Basta sa'yo flooring. Hindi ba tumataas yung tubig nito, ma? May hollow block naman dyan. Ah, lalagyan din ng ano. Oh, may nakaharang ng mga hollow block. Kasi yung baka tumaas ang tubig. Ah, so buhos pa to. Pala. Flooring. Oo, may buhos pa pala to. Pero maliit na lang. Tatambakan. Iba talaga sa architect. Ah, papantay dito. Oh, yan ang pasta. Ha? Ayo. Sintro, what's up? Wala po, wala kami lugar. Morning kan ba? Sintro niyo, dili sintro what's up niyo? Kaya pag tabo na sa kanang hardiplex, may makaputang sa taas, may makaputang sa ubos ko. Mm.